Maaksyong morning, lalawigan ng Pangasinan. Magandang umaga, Pilipinas. Maaksyong morning po sa inyong lahat. Araw po ng Lunes, January 24, 2022, sumasa inyo po ang Aksyon Radyo Balita. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. Ako naman po ito, Action Dav Tibakay. Sa ulo ng ating mga balitang lokal, may higit 1.5 million na Pangasinense bakunado na kontra COVID-19. Mahigit 2,000 aktibong kaso ng COVID-19 sa Pangasinan na itala. Dahil sa mabilis na hawaan ng COVID-19, Dagupan City mahigpit na binabantayan. Bilang ng mga nabakunahan ng booster shots sa Asingan, mahigit 2,000 na. Sales agent ng Perian ng Bayan pinagbabaril sa harap ng kanyang bahay, patay. Samantala, laging nagbantang ipapakalat ang hubad na larawan ng isang dalaga, arestado. Construction worker nahulihan ng illegal na droga sa checkpoint. Odette at election 2022 nagpabagal sa vaccine rollout ayon kay Galvez. Balita naman sa iba yung dagat, 16 na katawang patay sa sunog sa isang nightclub sa Cameroon. At para naman sa ating balitang showbiz, Terminator actor Arnold Schwarzenegger nasangkot sa aksidente. Sa palakasan, magsayo bagong Pinoy World Champ, inagaw ang WBC title kay Russell. Muli po, sumasa inyo ang Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po ito, Action Dav Tibakay. Ngayon, sa detalye ng ating mga balitang lokal, umabot na sa 1,571,579 o 52.68% ng mga Pangasinense ang fully vaccinated na ayon sa talaan ng Provincial Health Office. Ang bilang na itimula sa kanilang monitoring as of January 22, 2022. Ang nasabing bilang 1,803,683 ang nabigyan ng first dose. Samantala, mayroon namang hinahanap na 1,179,531 individual para mabigyan ng first dose ng bakuna at 231,483 na kailang mabigyan ng second dose ng bakuna at maging fully vaccinated. Samantala, nasa 124,510 naman na Pangasinense ang nabigyan na ng booster shots. Muli, ang panawagan ng Provincial Health Office sa pamunuan ni Dr. Ana Maria Teresa de Guzman na samantalahin ang pagkakataong makapagpabakuna kontra COVID-19 ng libre at sumunod din sa pinaiiral na minimum public health standards. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Samantala, nakapagtala ang lalawigan ng Pangasinan ng 310 panibagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 base sa pinakahuling monitoring ng Provincial Health Office. Dahil dito ay umabot na sa 2,368 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan, 203 ang new recovery at may 4 na bagong namatay. Dahil dito, sa kabuuan, ang Pangasinan ay nakapagtala ng 40,007 cases, 36,370 ang nakarecover at 1,269 ang death case. Puspusa naman ang pagbabantay sa Lingayen na may 177 active cases, Kalasyaw 162, Ordaneta City 132, Malasiki 120, Benmalit 89, Santa Barbara 84 active cases, Manawag at Mangaldan na may 83 active cases, Bugalyon 77, San Fabian at Rosales na may 71 aktibong kaso at Sison na may 65 active cases. Samantala, ang lungsod naman ng Dagupan ay mayroong 323 active cases ng COVID-19. Samantala, puspuson ngayon ang ginagawang pagbabantay ng National Interagency Task Force sa Dagupan City at iba pang lugar sa bansa dahil sa nakitang mabilis na hawaan ng COVID-19. Bukod sa Dagupan City, kabilang din sa tinukoy ng acting presidential spokesperson Carlos Nograles na kanilang binabantayan ng Bataan, Iloilo City, Ormoc City, Naga City, Western Samar, Tacloban City, Biliran at Zamboanga del Sur. Ang payag na ito ginawa ng kalihim sa isang press briefing ng Malacanang. Sinabi ni Nograles na kung itataas sa mga nasabing lugar ang kanilang dedicated beds para sa COVID-19 ay malaki umanong tsansang manatili ang mga ito sa ilalim ng Alert Level 3 system. Magkagayman,
Gayunman, ibinabala ni Nograles na kung maabot ng mga nabanggit na lugar ang threshold, ay mapipilitan umano silang itaas ang risk classification ng mga lugar na ito sa Alert Level 4. Sa ilalim ng Alert Level 4, bawal ang in-person classes, lahat ng uri ng contact sports, operasyon ng mga sinihan, key amusement industries, venues with a live voice or wind instrument performers tulad ng karaoke bars, casinos, horse racing, cockfighting, lottery and betting shops at iba pang gaming establishments, maging ang iba pang uri ng pagtitipon. Pinapayagan naman ang 10% indoor capacity para sa mga fully vaccinated habang 30% naman para sa outdoor venue. Magugunit ang inihag din ng City Health Office kamakailan na binabantayan rin nila ang iba't ibang mga establishmento sa lungsod dahil sa naitatalang kaso ng workplace infections kung saan nagkaroon ng COVID-19 ang ilang mga empleyado sa kanilang mga trabaho. Umabot na sa 2,447 o 2,447 na mga residente sa bayan ng Asingan ang nakatanggap na ng booster shot base ito sa pinakahuling datos na inilabas mula sa Provincial Health Office. Habang nasa 37,800 at siyam naman o 37,809 ang naturukan na ng unang dose ng bakuna gamit ang Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Janssen at Sinovac. Samantala nasa 32,413 at 13 o 32,413 ang fully vaccinated na dito. Magsasagawa naman ng 3 araw na bakunahan sa Asingan Sports Complex ngayong January 24, 26 at 28 at January 25 naman sa Kalipaan Elementary School. Base naman sa tala ng Asingan Rural Health Unit, nitong January 22, nasa 64 o 64 na aktibong kaso ng COVID-19 sa bayan ng Asingan. Sa ibang balitang lokal, kapag naisa batas na ang House Bill number 10541 na inakda ni 4th District Congressman Christopher De Venecia, malaking tulong ito sa film at music industry sa bansa sa mga babayaran nilang buwis. Noong Lunes, January 17, ay pasado na sa ikatlot pinal na pagbasa sa Kamara sa botong 19500 ang Film and Live Events Recovery Act na pangunahing author nito si Congressman De Venecia. Mula 10% bababa sa 5% na lamang ang gross receipts mula sa mga admission fees na ang ipapataw na amusement tax sa mga sinihan. Magiging exempted na rin sa amusement tax sa mga sumusunod na locally produced katulad na lamang ng operas, concerts, dramas, musical plays, recitals, painting and arts exhibitions, flower show, musical programs, literary and oratorical presentations, at local film productions. Hindi na rin magpapataw ang mga lokal na gobyerno sa loob ng 2 taon ng amusement tax at maaari itong palawigin pa ng karagdagang 2 taon depende sa pag-aproba ng Department of Finance. Nakita mismo ni Congressman De Venecia na isang dating aktor, producer at director at kilalang kampyon ng creative industry sa bansa ang mahinang pagpapalabas ng mga pelikula sa mga sinihan noong nagdaang Metro Manila Film Festival 2021 dahil sa epekto ng pandemya. Dang magsagawa ang Philippine Statistics Office o PSA Regional Statistical Services Office 1 katuwang ang Department of Information and Communication Technology o DICT ng Women and Information and Communications Technology Development Index Survey umpisa ngayong January 31. Sinabi ni PSA Ilocos Information Officer Jim Ian Bautista na ang naturang survey ang unang national survey on ICT na nakatuon sa mga kababaihan sa buong bansa. Umaasa naman daw ito na makakapagbigay ng mas malalimang pag-aaral sa mga kababaihan at ICTs, lalo na sa pagdodokumento kung paanong ang ICTs ay ginagamit upang mapalawig ang women's social, economic, and livelihood opportunities. Ayon kay Bautista, isasagawa sa loob ng 24 na araw hanggang February 26 nitong taon kung saan may kabuang 1,595 randomly selected sample households sa rehiyon ang kakapanayamin gamit naman ang computer-assisted personal interview or copy mode of data collection.
Sinabi niya na titiyakin sa mga respondents na lahat ng data na makukuha sa kanila sa survey ay magiging confidential sa ilalim na rin ng Section 26 ng Republic Act 10625 kung saan binabanggit na ang individual data na ibinibigay ng respondents sa statistical inquiries, surveys at censuses ng PSA ay ikukonsiderang isang privileged information kaya't ito ay hindi tatanggaping ebidensya sa anumang pagdinig. Inihayag ni Liga ng mga barangay President Mamilin Maya Karamat na tututukan niya ang paglalagay ng traffic light sa intersection ng Kalasya papuntang Dagupan, San Carlos at Santa Barbara. Bilang kapitana ng barangay Nalshan, nakita nito ang malaking perwisyo sa mga commuters at drivers na dumadaan sa natong intersection kung saan nagkakabuhol-buhol ang daloy ng trapiko. Naobserbahan din niyan na maraming oras at oportunidad ang nasasayang dahil hindi maayos sa daloy ng trapiko sa nasabing lugar. Idinagdag pa niya na kawawa rin ng mga traffic enforcers na naka-assign sa nasabing traffic na intersection sa Kalasyaw na babad sa matinding sikat ng araw at para mga basang sisiyo kapag sila kapag may ulan. Ayon pa kay Kapitana Karamat, bibigyan niya ng solusyon ang matinding problema sa trapiko, partikular sa intersection sa Nalshan kung saan nakasentro din ang mga malalaking negosyo kapag siya ay mahalal bilang kauna ng babaeng mayor ng Kalasyaw. Hindi na interesado si dating Mayor Belen Fernandez na ipagpatuloy ang plano niya noon na magpatayo ng bagong City Hall ang Dagupan dahil sa sobrang pambabastos na ginagawa sa kanya. Nasa 100 milyong piso anya ang inilaang pondo ng kanyang administrasyon noon para sa pagpapatayo ng bago at modernong City Hall. Ngunit dahil anya sa pambabastos ng nararanasan niya mula sa oposisyon, kapalit ng mabuting loob ng pamilya nito sa donasyon nilang lupa, mariin niyang sinabi na nakapagdesisyon na siyang hindi na lang ito itutuloy kapag maupo siya muling bilang mayor. Ayon pa kay dating Mayor Belen Fernandez, ang City Hall ang mukha ng syudad. Sa plano ng paglipat, maialis sana ang Dagupan City Hall sa matagal na nitong problema sa pagbaha tuwing may pag-ulan. Plano ring masolusyonan ang kakulungan sa parking space at maipaabot ang mas efficient na serbisyo sa mga transaksyon sa City Hall. Kasama sa plano ng ang pagpreserba sa kasalukuyang City Hall upang magsilbing museo dahil sa historical value nito. Ayon pa kay Mayor Belen, babalikan na lang niya ang dati niyang sistema ng pagtatrabaho at pagsisilbi sa pamamagitan ng pagpunta sa mga barangay o sa anumang lugar upang maipaabot ang serbisyo sa mga Dagupenyo. Aksyon Radyo. Police Report. Binawian ng buhay ang isang lalaki matapos ang paumalil sa kanya sa harap mismo ng kanilang bahay sa Zone 6, Sitio Liuliwa, Barangay Santo Domingo sa lungsod ng Urdaneta. Ayon sa paunang investigasyon ng mga pulis, alas 6:15 ng hapon noong January 20 habang nakaupo sa harap ng bahay nito, si Eduardo Campued, 67 anyos, sales agent ng peryahan ng bayan, nang dumating ang di patikoy na suspect at bigla na lamang pinaputukan ng biktima. Matapos nito, tumakas ang bumaril sa biktima gamit ang kanyang motorsiklo. Agad namang dinala si Campued sa pagamutan upang malapatan ng kaukulang gamot, ngunit idineklarang dead on arrival ng doktor na umasikaso sa kanya. Sa pakikipagtulungan ng Urdaneta PNP sa Scene of Crime Operations o SOCO, nakuha sa lugar ng insidente ang 4 na fired cartridge case ng caliber 45 at 2 bala nito sa ilalim sa eksaminasyon. Samantala, patuloy pa rin ang pagkikipagnayan ng otoridad sa mga kalapit na police station upang mahuli ang suspect sa naturang pamamaril. Samantala, arestado ang 29 anyos na lalaki dahil sa pananakot at pagbabanta sa 18 anyos na dalaga na ipapakalat nito ang mga hubad na larawan kapag hindi ito nakipagtalik sa kanya. Humingi ng saklolo sa pulisya ang dalaga na itinago sa pangalang Darling ng Urdaneta City matapos siyang pagbantaan ng suspect na si KJ, residente ng bayan ng San Jacinto, na ipapakalat ang kanyang mga hubad na larawan kapag hindi ito sumama sa kanya. Nitong Sabado, nagsagawa ng entrapment operation ng pulisya sa Barangay Poblasyon, Manawag. Nagkita doon ang biktima at suspect kung saan ay pinipilit ng suspect ang dalaga na sumakay sa kanyang motorsiklo para pumunta sa isang motel sa Mangaldan at doon isa sa katuparan ang balak kapalit ng pagbura umano sa mga hubad na larawan ng dalaga. Dito na inaresto ng mga pulis ang suspect.
na hindi na rin nakapalag. Kasong paglabag sa online threat, Section 12 ng RA 11313 at grade coercion in relation to Section 6 ng RA 10175 ang kakaharapin nito. Kumpiskado rin sa suspect ang kanyang cellphone at motorsiklo. Dinakip ng mga pulis ang isang 30 anyos na construction worker matapos makumpiyaskahan ng illegal na droga sa checkpoint. Nagpapatupad ang Oplan Cita ang mga pulis sa Barangay Turak, San Carlos City nang sitahin ng motoristang si Terry Sibayan Ikabatbat, residente ng Barangay Balangay, Uristondo, dahil sa hindi pagsuot ng face mask at helmet. Hinanap sa kanya ang lisensya, subalit ang napansin ay ang kahinalang pakete sa likuran ng cellphone case. Kanila itong binusisi at doon nakumpiska ang 3 pakete ng suspected shabu. Dahil dito, tuloy ang kinumpiska ng mga pulis ang kanyang cellphone at ang illegal na droga, pati rin ang kanyang motorsiklo. Inihahanda naman ang kakarapin nitong kasong paglabag sa Article 2, Section 11 ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ating balitang pambansa, Odetta, eleksyon 2022, nagpabagal sa vaccine rollout ayon kay Galvez. Balota para sa BARMM, inuna ng iimprenta ng COMELEC. Detalye ng balitang yan at iba pa sa ating pagbabalik. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan. Alas 7:34 na ng umaga sa pagpapatuloy ng ating balitaan. Ito pa rin po ang Aksyon Radyo Balita. Kami pa rin ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po, Action Dove Tibakay. Sa detalye ng ating balitang pambansa, dahilan sa external factors kung bakit naging matamlay ang COVID-19 vaccination efforts ng gobyerno. Ito naman ang inamin ni Vaccine Czar Carlito Galvez matapos iulat ng World Bank na matamlay ang immunization rate sa bansa. Paliwanag ni Galvez, habang nananatiling komite ng pamahalaan na bakunahan lahat ng mga Pilipino laban sa virus, ang naging pananalasa ng bagyong Odette at ang nalalapit na halalan sa Mayo ang naglimita sa kakayahan na mapalaki ang partnership sa iba't ibang sektor. Iginit pa niya na 6 na rehiyon ang sinalanta ng bagyo na dapat sana ay magsisimula ng bakunahan, subalit napilitan silang suspindihin ang vaccination rollout para tugunan ang pangangailangan ng kanilang mga constituent tulad ng pagkain, gamot at tirahan. Maging ang paparating na eleksyon na nakaapekto umano sa nationwide vaccination drive dahil nahahating atensyon ng ilang local leaders. Sa kabila nito, maasa pa rin si Galvez na pansamantalang isang tabi ang kanilang personal na interes at unahin ang kalusugan at protektahan ang kanilang constituents, lalo na ngayong nakakaranas ang bansa ng panibagong surge ng COVID-19. Samantala, inuna na ng Commission on Elections o COMELEC na imprinta nitong linggo ng umaga ang mga balota para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM na gagamitin sa national and local elections sa May 9. Sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez na nasa kabuuang 2,588,193 na balota para sa BARMM ang kanilang iimprinta. Unang iimprinta ang balota para sa Lanao del Sur na aabot sa 685
7,643. Bukod dito na una ring inimprenta ang ng National Printing Office ang 60,000 na balota para sa local absentee voting ballots noon pang January 20. Nitong linggo naman natapos ng NPO o ng National Printing Office ang pag-iimprenta sa manual ng local absentee voting at overseas absentee voting ballots. Una nang sinabi ni Comelec na mahigit sa 67 milyong official ballots ang kanilang iimprenta para sa 2022 national and local elections. May panahon pa ang Kongreso sa important bills. May sapat pang panahon para maipasa ang ilang importanteng panukala bago mag-adjourn ang sesyon ng Kongreso. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni dating House Speaker at Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano na kung gugustuhin na may paraan, ngunit kung ayaw, laging may dahilan. Iginit ng Senatorial Aspirant na kakayanin pang matapos ang 3 hanggang 5 bagay bago adjournment sa February 4 kung ito ay isusulong ng Malacanang at mga lider ng Senado at Kamara. Kabilang sa mga binanggit ni Cayetano na magagandang panukala ay ang pagtatatag ng Department of Disaster Resilience at Bayanihan 3. Kaugnay nito, pinuna rin ni Cayetano ang pagturing ng ilang mambabatas sa vape bill at isabong bill bilang kanilang prioridad na sa kabila ng pandemya. Parang basketball din, Angelo, di ba? Yung last 2 minutes. Alam naman natin na pag pinush talaga ng speaker, ng Senate President, lalo ng Malacanang, maipapasa yan. Yes. So, ang sagot ko sa iyo, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. So, kahit yung Bayanihan 3, yung Disaster Resilience Department, may papasa. Pero unfortunately, ang Senado, katulad ngayon, ayaw. BICAM, ang Oo. focus nila yung ilipat ang e-cigs at vape sa DTI mula sa FDA. Tapos ang balita ko, yung isabong gusto pang i-hearing. So it's a matter of priorities talaga eh. Ang naging pahayag ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Samantala, balita naman sa Ibayong Dagat, nasa 16 na katao ang namatay, 8 iba pa ang sugatan nang masunog ang isang nightclub sa Yaoundé, Cameroon. Base na siya ng investigasyon, nagsimula ang sunog sa fireworks na ginamit sa loob ng nightclub. Nagkaroon ng stampede matapos ang insidente kaya marami ang nasawi. Dinala naman agad sa paggamutan ng mga nasugatang biktima habang patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Nasangkot sa madugong aksidente ang Hollywood actor at dating California Governor na si Arnold Schwarzenegger. Base sa mga otoridad, minamaneho ng aktor ang kanyang Yukon SUV sa kabahan ng Sunset Boulevard sa California nang ito ay nawalan ng kontrol. Dahil sa insidente ay nabangga nito ng ang pulang Prius na kotse at tumama rin sa kasunod na Porsche Taycan. Sugatan ang babaeng driver ng Prius na agad namang itinakbo sa pagamutan. Labis naman ang pag-aalala ng aktor sa biktima kaya balak nitong sa pagamutan. Patuloy pa rin na inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng aksidente sa kinasangkutan ng aktor. Aksyon Radyo. Sports News. May bagong world champion ng Pilipinas sa ngalan ni Mark Magsayo. Naitarak ni Magsayo ang majority decision win upang hubaran ng corona si Gary Russell Jr. At matagumpay na maaga ang World Boxing Council Featherweight title kahapon sa Borgata, Atlantic City sa New Jersey. 2 hurado ang pumabor kay Magsayo kung saan parehong may 115-113 scores sina Mark Consentino at Henry Grant. Sa kabilang banda, 114-114 draw naman ang binigay ng 3 huradong si Lance Carter. Hindi may tago ni Magsayo ang saya at hindi rin siya makapaniwala na natupad ang kanyang mga pangarap. Tunay na inilabas ni Magsayo ang bagsig nito matapos kumonekta ng ilang solidong suntok sa buong panahon ng laban. Kitang-kita din ang dominasyon ni Magsayo kung saan nakapagkonekta ito ng 150 sa 543 na suntok na pinakawalan nito malay sa 69 of
3-3 ni Russell. Naging malaking balakid sa laban ni Russell ang injury na tinamo nito sa kanang balikat sa 4th round. Dahilan para malimitahan ang kilos ito sa mga nalalabing rounds. Dahil sa panalo, nananatiling malinis ang record ni Magsayo sa 24-0. Nagbigay ng mainit na mensahe si A-Division World Champion Manny Pacquiao sa tagumpay ni Magsayo na mapapasama na sa lista ng mga Pinoy World Champions. Nagpasalamat din si Magsayo sa lahat ng sumuporta sa kanyang boxing journey. At inyo pong napakinggan ang kalipunan ng ating mga pagbabalita dito pa rin po sa Aksyon Radyo Balita. At syempre mga ka-aksyon, kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nanood na kinig sa aming pagbabalita. Unahin ko na. Action Joy, Sir Carlson, hello sa inyo. Good morning po sa inyo, Ma'am Delia Cabais. Hello, maksyong morning po sa inyo. Ma'am Precious Gem, good morning po sa inyo. Sir Salvamar Cancino, Sir Benga Bubellanos, at Sir Eric Cawile, Eugene Rosario, Montemayor Pasyon. Maksyong morning po sa inyo. At magandang umaga din po kay Sir Mel Aguilar, kay Ma'am Marie Lumalanong, good morning po, at kay Mama Bilangan Familiar Janice dyan sa Japan, at kay Engineer Rose Montemayor Passion. Ganun na nga din bati po natin ang mga nakatutok sa atin dyan sa may Lingayen, Pangasinan mga ka-aksyon, kay Sir Pete Season at kay Ma'am Cecilia De Vera mga ka-aksyon dyan sa Amado Street. Good morning po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Diyan din po sa may Mabilao, San Fabian, maksyong morning po sa inyo. Barangay Tukok, hello po sa inyo. Abrio family. Tandok, Airfree Imasa sa poblasyon San Fabian, maksyong morning. Bautista family, diyan po sa may Coney Island, Manat, Bin Malay. Hello po sa inyo. Kuya Alex, Ate Baby, Alain, Ara, hello. Hello, thank you sa inyong pakikinig. At kay Irene Bautista, maksyong morning sa inyo. At dyan na po natatapos ang ating balitaan sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer. Nakasama din po natin sa News Department mga ka-aksyon si Action Jeric James Pasiliao. Sa ating Technical Department, Action Conrad Alvarez. Kami po ang inyong mga naging tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po, Action Dove Tibakay. Nag-iiwan na po kami sa inyo ng isang maksyong morning sa inyong lahat. Una sa aksyon, Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo